my channel. This is Wen Lakay. Ayan, nandito na naman po tayo guys para mag-review ng desktop. Ayan. So, nag-upgrade po kasi ako ng desktop. So, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano po yung nabili ko. Bali, yung gamit ko kasi dati, yung medyo matagal lang i3 na 32-bit. So, nag-upgrade ako ng budget meal lang. Medyo mura-murahin. So, yung nabili ko po ay yung i-unbox natin na Dell Optiplex 7070. Ayan. So, bago po natin bubuksan to, gusto ko lang i-share sa inyo yung kasama niya sa nabili ko, yung Logitech na webcam. Ayan. So, ito siya. Ayan. Bale, dati siyang sa Reals. Sa Reals, nasa Riyadh po kasi ako ngayon. Sa Reals po, dati siyang 300 plus. So, nabili ko lang siya ng 200 Reals. Yan. Maganda po siya. Yan. Yan. Pinipit lang siya. Ito. Yan. Logitech webcam. So, may built-in microphone na siya. Yan. Napakalinaw siya. Nabuksan ko na siya kanina eh. Kaya, may 50 na megapixel siya. So, Full HD na 1080 pixels. Yan. So, may built-in microphone. Yan. Maganda po ito sa mga pang-live. Yan. Sa mga video call. Yan. Napakalinaw niya. Kaya nakursunadahan ko siya kanina. Kaya ako more on desktop. Bale, kasi sa mga games. Yan. Mahilig ako sa mga games. Online games. Yan. Okay naman sa laptop, kaso hindi ako medyo sa laptop eh. May laptop din ako, kaso hindi ko siya masyadong na-enjoy maglaro doon. So, kaya ako ng desktop para sa office work na rin, sa mga files, yan, sa pag-edit, yan. So, bali kung desktop kasi ang gamit natin, bali naisipan ko na rin siyang bumili ng ito, sa Bluetooth. Yan. Bluetooth para sa desktop. Kasi ang mga may Bluetooth lang na built-in ay yung mga laptop. Yan. Tsaka itong Wi-Fi. Yan. USB Wi-Fi. Yan. Kahit di na kayo gumamit ng LAN. Ibig sabihin yung LAN, yung hub. Yan. Yung kinakabit sa modem. Tapos yung Bluetooth, kaya binili ko to para magamit na rin natin yung headset na Bluetooth. Yan, may pag-usap tayo online. Sana natin tong nabili kong desktop. Bali, ang price po pala nito, nabili ko rito sa Uleya, dito sa Saudi Arabia. Ang price nito is lahat, pati monitor, 24 inches kasi yung monitor niya. Then, ito, bale, 2,700 Reals lahat. Yan. Pwede na, mura na. Yan. So, yung details niya, tara na, buksan natin. Ayan guys, buksan na natin. Yan. Yung desktop. Bale, Optiplex 7070. Yan. So, ayan. So, ito guys, i-share ko sa inyo. Ito yung bagong SATA M2 na SSD hard drive. Yan. Parang juicy fruit gum na lang yung size niya. Ganyan na mismo ang kalaki niya. Kung dati yung ganito kalaki, yung mga hard disk, ngayon yung mga bago ngayon, maliliit na siya. Yan. Bali, ang capacity ng binili ko is 256 M2 SSD. Then, ito yung nabili kong video card niya. Yan. It's GeForce GT 710 DDR3, yan, 2 MB. Ibig sabihin ng 2 GB yan. 2 GB yung speed niya. Ito yung mouse niya. Keyboard. Bali, itong nabili natin is Dell. Ito, bali ito kasi, ano na siya, assembled na siya. Which is additional ko lang yung video card, then yung SATA niya na 256 hard disk drive. Kasi doon ko lang siya ilalagay yung Windows niya. And ito na siya. Ayan.
Okay. Sa baba. Napakalit na lang guys. Yan. Tingnan nyo guys. Very tiny lang siya. Ayan. But budget meal ito. Murang-mura lang para sa akin. Hindi naman yung pang-game na pang-games to. Kasi pwede na ito siyang pang-games kasi may video card naman siya na 2 MB. GeForce na Nvidia. Ayan. So, Optiplex 7070 Tower. Yan ang tawag sa kanya. Bali Dell. Bali ito is yung CPU niya is Core i5 9th generation. Yan. 9th generation na siya guys. Ayan. So may USB port siya dito sa harap. Tatlong USB then yung cable na C-type. Yan, sa mga may cellphone na C-type. May mga gadgets na C-type. Then sa likod, ito na po yung video card na nabili kanina. Kasi sinasabi kong GeForce Nvidia, ito yung built-in niya. Yan. Ayoko kasing gamitin to kasi mabagal. So, separated yung video card niya. So, may port din siyang USB rito na 6. Then, LAN card para sa internet. LAN cable. Meron din siyang pang HDMI. Yan. HDMI. Yan. Port. Yan. Bubuksan natin. So, slide lang to. Slide lang. Pagbukas dyan, slide lang natin dito. Yun. Yun ang kagandahan ng mga bago ngayon. Wala na siyang tornilyo. Yan. So, ito. Tanggalin lang natin yung clip. Yan. Ito yung harap niya. Okay. Then, ito ini-slide lang yata ito eh. Yeah. Yun. Slide lang na ganyan. Bale, ito yung hard disk niya. 1 terabyte hard disk. Meron din siyang CD-ROM. Yan, yung CD-DVD ROM. Yan. Saan ilalagay yung mga CD at saka DVD. Bale, yung memory niya, it's dual channel. Yeah, which means single channel is 4 GB. Then I have another one is 4 GB also. Bale, 8 GB lahat ito. Yung memory niya na RAM. Yun. Ito po yung video card niya. Yan. Ito nakasalpa. Yan. Ito. Bale, ito na po yung sinasabi kong SSD M2 256 GB na hard disk drive. Ito. Dito lang nakalagay yung Windows natin. Windows 10. Yan. Bale, ito yung motherboard. Yan, nakikita nyo yung green. Yan yung pinaka motherboard niya. Power supply. Ang liit na ng power supply niya yun. Oh. Hindi katulad dati, ang power supply ng computer napakalaki. Ngayon, napakaliit na siya. Yan. Pinaliit na ng pinaliit. Pati hard disk, napakaliit na. Ito lang yung normal dati. Yan, yung hard disk. Yan, yung 1 terabyte. Pero yung bago ngayon, maliit na. Parang juicy fruit gram na lang. Napakaliit. Yan, guys. So, ito yung loob. Linalaman ng desktop natin. Bali, i5 9th generation with GeForce Nvidia 2MB DDR3 na video card. Yan. And SATA SSD M2. Yan. So guys, ito po yung review natin sa desktop natin. Yan. Budget limit wise, okay na ako rito. Wala akong problema rito. Hindi naman tayo yung gamer na gamer kasi pag bumili ka ng pang games talaga, sobrang expensive nun. Hindi natin kaya. Pwede na tayo sa mga ganito lang. Yan. Pang edit, pang office work. Yan. So guys, yan lang ang message ko sa inyo. At salamat po sa inyong panonood. At sa mga hindi ko pa po kaibigan dyan, paki-like and subscribe na lang po ako.